Hello mga kaprobinsya, nandito naman ako, nag-aaraw. Taniman ko ng pitsay. Yan ang unang tanim. Ito lalagyan ko mamaya ng mga buto ng pitsay. Yan tinanim ko ngayon kasi panandalian lang. Madaling mag-harvest. Inaaraw ko lang. Okay. Naaraw na kami ni Tinong. Pwede. Maliitin ang taong nagtatanim. Sila'y may talinong bihirang maangkin. Sanay sa tag-init at sanay sa taglamig. Laging hawak nila ay lupa at tubig. Mga halamat hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayani, kapangyariha'y pagkain. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay mayagimat, galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pagkainin ng bansa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pagising
bayani, kapangyarihay pagkain. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw ay di nyo naririnig. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw. Kung araw sa bukirin ay kayod kalabaw. Bayani ng ating bayan, sipag at tiyaga tayong lahat nakikinabang. Sila ay ang mga magsasaka. Pagkain ng bayan ay galing sa kanila. Kaya na. Ay. Kanilang mga daing ay di nyo pinapansin. Kanilang mga sigaw Maya ay naman. di nyo naririnig. Mainit na. Ang hirap nila ay di nyo natatanaw.